Ako ay nagpunta sa isang mall dito malapit lang sa sukat. Ako ay pumila para makapasok sa parking lot. Medyo mahaba pala ang pila kaya lang nandito na rin naman. Kaya tiyaga na lang ako. Sa sobrang init ni kuya ay yung bumusina na siya. Ayan ako bumaba na ng motorsiklo si kuya. Parang gusto na nung isa mauna pero hindi niya magawa kaya initiis na lang. Ang nasa harapan ko naman ay tiis lingon na lang. Ayan tapos na ata si kuya magbayad. Hindi na ata nakatiis ang nakakotse kaya bumusina na siya. Ayan nagmamadaling umalis na si kuyang nakamotor. Malapit na tayo kaya mag-ready na ng pambayad para hindi tayo mabusinahan. Parang gusto ko nang lumipat ng parking lot pero sabi ko sayang naman. Kaya tiis hintay na lang. Ganito rin ba kayo lalo na kapag mahaba ang pila? Kung oo mag-comment kayo tapos ilagay ninyo kung saang lugar kayo para sa susunod ay ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat sa inyong panunood hanggang sa muli.